Kumusta mga boss, mga idol? Samahan niyo ako sa papunta sa pinipila naming ulam, Pinoy store, pagkain Pinoy. Kung gaano kalayo ang aming binibilhan para makaulam lang ng Filipino foods. Sa lagi namin ginagawa tuwing pagka-uwi namin sa trabaho, bibili ng ulam, malayo-layo, buti na lang meron akong service para mapabilis ang biyahe. Kaso minsan delikado din kasi maraming sasakyan, sama na yung mga checkpoint, mga masyadong ewan. Pupunta ko po yun ay industrial, katabi lang ng industrial park, sa labas lang. Doon kami nabili ng ulam. Doon din ang tambayan namin tuwing Sunday pag magpasok. Doon kami nagkita-kita. Malapit din dito. Kasi kapag nagpapaligad dito, doon ginaganap sa step Tansu. Hello. Lagi ko salim. Hindi ko na ano. Pera mo. Tayo po eh. Sana sa bike lane. Bike lane. Pasensya na boss, mga boss, medyo maingay ang ko. Kasi wala pa tayong budget pambili ng gadget. Nakapula ko, kalimutan ko ngayon sa para mapanood nyo vlog. Pagkalayo-layo makabili lang ng pagkain, tamad kasi magluto. Taiwan, walang traffic enforcement kasi katulad na Pilipinas. Kasi nakakasagabal din yung traffic enforcement. Nakaka-traffic. Maganda talaga yung traffic sa isang kalsada. Ito yung enforcer. Kasi yung ayan po, malapit na tayo sa bike lane. Alas po, nasa 20 minutes po kaya looking bike balikan sa nakasakit bike ko. Mabok
po, papasok na tayo sa bike lane. Dito lang po kasi ang malapit na daan papunta doon sa aking pupuntahan. Go na tayo. Tara!